gali nga lutuon ang aton nga poached chicken. Or sa iba na aton nga mga tropa nga Chinoy na parang ginani Hainanese chicken. So tanaw lang ng video taan. What's up mga animal? Ariyo lang pingasan. In today's video, magluto kita sa tawag nilang poached chicken or sa mga ginatawag sa atin ng mga Chinoy ng mga tropa ta para sa mga sa mga usually sa mga Chinese nga mga bloodline Hainanese chicken. So nagprepare ko dito isang isa ka kilo nga buo nga manok more or less. Tapos nagprepare ko sa aton nga luya, tapos ang aton nga tanglad, sa aton nga tawag ni ang onion, spring onion, tapos ilaga na rin sa may tubig. Busik no kagamay lang nga asin na. So nagutanggal man ko dito isang isang turmeric para to make a yellowish color karon sang aton nga Hainanese chicken. Napakasimple lang siya no. So ang style sa pagluto no, pabukalan taan ay ang tubig. Tapos i-dip pa siya sa tatlo ka beses before ta siya itusmaw sa tubig. So sa pagkatapos na pagbukal niya na i-low fire natin siya, i-slow cook ta siya para hindi siya madunot no. Ang namin na lang mahumok siya, hindi siya dunot. Pagkatapos na nagpapara tubig sa aton nga tubig nga may ice no, para hindi siya madunot ang aton nga gitlaga or ginpoach ta nga manok. So ara na, so itrapo-trapuhan ta lang ni siya, tapos i-slice ta lang ni siya nga do bite size bala. Ag kanami siniya export agad ya sini nga mga pangluto. Mas namin ni ang iya nga palit nagadik bala. O do ma-feel mo gino ara ka sa may Hong Kong kitchen mo. Nagpipara ko dito sa iya mga sausawan no, ari ta din nga ginger nga may garlic. Tapos meron din nga spring onion lang asos nag-init ako din nga pinakamainit nga mantika. Tapos ginutang ko din no, dugin tawag nga lapwas ang mantika no. So amo ni saya ko no ang ilang technique sa paghimo sang sauce. So kung may mga hot sauce ka mo daya or chili garlic sauce, pwede man no. So you can make your own sauce na actually no. Pero mo ang pagluto no, it's free na pagluto. So kung may ara mo yang sa inyo yang pag una-una yang mas may namin nga sauce. So why not you should try no? You should explore your palette. So ako na akong style agin explore kong palette. So at least mabalaan ta ko ano gid man ang mga nami nga pang sa handa sa luto sa taste bud nato no. So it's up to you kung ano mga diskarte. So kinami sa chicken nan. So first time ko siya ginuto no, okay man di ba? Tanaw niyo pala una, di ba? So tunto lang bakit tikalon gid padayaw-dayaw yung itang yang poached chicken. Pinupiyahan niya lang na sa YouTube kasi TikTok pro, di ba? Dati ito kaya ba sa tulong guess ko nga kilala ko it's better to cheat than to repeat. Mayo bala na. But anyway, namin niya pagkukaya kay may ingredients na may instruction niya. Tanaw ka mo sa mga instruction sa mga nagmaming ang mga expert. Ang mga luto, bla, di ba? Bala, di mo dyan.